Hello, Isabella. Thank you once again.
Ano yan, di ba? Sabi ko mag-sneakers ka eh. Be, mag-sneakers. Bakit hindi napatawagan ni Suzy? Try to receive po. Try niyo pong re-install application.
Asan na yung box na ako na binigay ko? Nagawa ko ng box na kasi yung hakakan, napakain. Hindi na kinain, yung lap-ulap. Sarap nila. Hindi ako masarap yung ano. Ay, mabilis lang ito.
no. Thank you po. Na-watch ko na yung ano mo, yung playlist mo nung nakaraan. Ano nga yun? Playlist mo, yung 22 videos mo, may second yung playlist. Opo. Welcome. Kulang pa ako ng ano, dashboard. 1919. Almost half na. Pinakain ko ito ng gagawin. Pinakain ko ito ng gagawin. Wala na lang gamot.
Okay, ako nagche-search ako. Kaya I've seen money loss, second account. Okay, okay. May ano to, may upload. Dami mo ng ano. Dami mo na parang subscribers dito. Thank you, Laro. Oo, konti na lang. Thank you po. Mamaya i-play kita ulit. Nakasub na ako doon sa ano mo, sa PFC.
nakuha ko na bakit na siya? Alam na. Nasubmit kita doon sa ano, sa kanya ko. Thank you po. Sabi ko na nakasub lang ako dun sa ano mo, second account ko. Mag-watch pa ako mamaya. Itong playlist mo for ano, WH monetization. Part 3. I-play ko.
Oo, more upload lang. Para ano, habang nagkukumpleto ka ng subscribers, tinatakbo ng WH. PCF. PCF. Nagawa nga ako ng bago nun. Kaya gusto ko rin hawakan yung matanda. Nagawa ako ng bago ng bago. Exact po ah. Ano sa hindi, sir. Kaya naman. Kulay red yung paano niya sa akin. Asan ang box ko hapon? Ha? Yung malaki. So, ata yung akin. So, ata yung nasa. Yung akin kulay. Anong yan? Anong yan? Bakit sa lang natin? Yung ipapalit ko. Sige. Can you please open that? Electric fan? Oo, pinangalan ko po.
Gandang tao. Oh, yes. Dagdag. Dagdag. Dagdag, mga tao. Mga tao, dagdag kayo. Ganyan siya. Tatlo, di ba? Dito pa mo. Hindi makikita. Hindi makikita. Hindi makikita. Hindi ko pa sa akin. Okay. Sky. Ayan. Ng tao. Mga guys. Dagdag lang tao. Dagdag lang tao. Dagdag tao, mga guys. Ay, nakalive ka pala. Ayun. A dog got the wisdom. Oh, ay, pupupiin mo. Isa. Laki, oh. Oh, laki, diba? Laki ganda, oh. Oy! Nagkagamba, diba?
Gigamba for sale. Gigamba for sale. Ligalig nyo, oh. Ligalig ng bird, ah. Dumami nung nag-upload ako ng mga songs. Ulado, elod, elod. Biya ka na yung box ng headset. Ng mga songs before. So, ayun, ayaw na ni Lolo Whitey mga music. So, I decided to delete it. Wait. Mayroon ko, yun. Kaya restrict ako. Huwag mo nang naayusin pa natin. Ililabel pa yan. Ba't hindi ko gagawin yan? Sana naman. Let's go. Stop it. Stop it. Bawi ako, bawi mag-play ko. Bawi.
Super. Napunti yung Hindi kasi ako active sa napunti yung tao. Dumami ka na. Okay. Ayan, Gabo. Sulat. Then we found one. Dumami ka ng tao, ha? Okay na yan. Okay lang pag nagigamba ako. Okay lang pag tumatalo. Hindi okay pag tumatalo. Oh, diba? Gamba ko, dali. Akin na yan. Nandito na si Mama. Nandito na eh. Nandito na si Mama. Baba. Nandito na si Mama. Kakatakas to. Nandito na si Mama. Nandito na si Mama. Gagamba, gagamba, gagamba. Wow. Gagamba? Ay, kabay. Galing, diba? Gagamba, oh. Wow. Gagamba. Wow. Ganda ng gagamba, diba? Oh. Wow, ganda. Ganda. Wow. Umalis ka dito, hindi gagamba ka. Uy, Sabi. nandito nga si Gagamba. Nandito nga si Mama. Wow, ganda, diba? Oh, oh yes. Oh yeah.
Tapos gigambag at di bulad ka. Pagkagad, pagkagad. Dito na si Gagamba, nandito na si Gagamba. Anong ginagawa? Para sa Gagamba ko. Ay! Uy, Gagamba ko. Ay, ay, ay. Huwag kang mamatay. Mahal ko kita. Nandito na si Gagamba, nandito na si Gagamba. Hello, Gagamba. Ah! Ah! Gagamba ako. Na si Gagamba, dumamay ka ng tao. Bakit kasi? Pangit kasi ako eh. How did you know? Bye! Gagamba, Gagamba. Mahina na ata to. Balik ka na dito.
ice candy. Kaya nandiyan ka doon sa ganun. Diyan ka pinatong. Yan. Kikita talaga. Doon sa isa. Ano yung ganun? Jelly. Kasi may ano. Baka mahal mo siya. Oh, ilang lipat na dito. Ito na. Tapos na. Hindi na. Oh, lapit ko na. Ano ba? Wag na nga kasi para nakakahinga sila. Nakakapahinga eh. Meron natin sila eh. Maliit lang yun na ano yung paa nila. Sikat kasi hindi naman siya. Nakakailan na nga siya eh. Na? Ito na. Gusto dito, hindi na ako natin sa akin. Maghanap na kayo. Nagkabay ng langaw dito, di nilanggam. Katuyang ulo. Daming langaw. Hindi lang na. Langaw. Hindi langaw. Kanino to? Size din ito? Inikot ng lagayan. Hindi sila nakakalimutan ng sabi na may akad dito. Eh, ano, hindi pwede sama-sama. Tapos naghanap tayo ng alam. Pwede din langgam kainin ng gagamba. Nakain ba? Ano, si Kuya. Gusto ko pa. Saka Sabi ng gawa lang nila to eh. Pang deliver lang nila. Malagyan. diba? Yan si Tita. Yan si Tita.
may gabay. Ay! Sigap kasi na. Gusto ko gamba. Alam niya na yung iba. Nagpagawa ng bahay ng mga kagamba niya. Dito lang. Hindi naman dito lang. May bagyo pa sa dito. Yung sabay After 2 hours, mamaya ulit sa thank you po, Taro, sa pagtambay. Bawi ako mamaya. I-play kita sa dalawang account. UPS. Ano ko sa lang? UPS. Ayan, kinuha ko na yung channel. Palagi ka ba sa doon?
kaya pagsabayin ko siya ng i-play. Ay, puso. Ay, ano yan? Hindi na din eh. Kaya pala kumain. Akala na Ayan sila mga tao sila ate. Ay, kaya nandun ko siya bago. Sila. Ano kasi yun eh. Hindi. Sabak. Sulinan, sabak. Hindi na lang siya. May binili kaming yung ay, nasa Baclaran kasama siya. Galing kasi ako Meralco. Sabi ko, matigas na yung ice candy. Kasi dadalhin niya kahapon, 10 piraso na iwan. Kagabi ko lang pinaso. Ha? Yun? Diba? Yung maaga na ligo. Kastil. Nakaready na siya, si Kuya, patapos na maligo. Biglang tumawag si Ate Puting. Kahapon, si Ate Helen. Ako na lang, nagtatali na lang ako ng buhok. Aalisin ko na. Buti tumawag. Kasi hindi na ako gano'n nag-check ng eh. Siyempre, prepare ko na yung, ko na yung mga kabasa. Tapos, wakit din. Pa-open lang yun. Paano yun? Aprila ni Pia. Na may ice cream na parang bukas na yun. Natanggal yung dalawa. Pinasahigaan na ako ng cream. Nangangatik siya. Ako nagsahigaan na. Napang Makalik. Ano yun?
ako ng bahay. Malaki ako na bahay ng ano. Ano yun na nangyari? Kaya walang pagkain. Kailan ba? Hindi. Ay, oo. Papakain na. Ayan, 2 hours na ako, Ma'am Laro. Thank you so much sa pagtambay. Sarap, ay hindi. No? Yummy? Andun na isa mong ipit sa hagdan. Yan. Bye-bye. Maya, isa lang kita. Dalawa mong account. Ay, di ko pa na-check yung message mo. Nasa message request yun. Kuya, pahinga ice candy nga. Ako Isa din lang. ko yan. Ano yun ba? Matigas na ba yung ice candy? Paggabi. Buhaan mo nga. Kahapon nga. Buhaan mo ako. Bilis. Kahapon kakalagay lang. Kagabi. Mama, pwede ba? Inuwi ko, nakainom ko na nga eh. Singaw. Jalulay. Binigyan ko ng silid sa sipil. Oo. Nasa message request pa mamaya. Nag-charge pa ako. Naka-charge. Check ko na nga. Anak nila, Regine, dati siya kay kay Daisy. Anak nila, kay Dara ni Pia Masaka. Tapos, Yung sumali sa BF. yang sa ano. So, yung sumali sa BF yan. Di ba na-register natin? Yung invite mo, iyan ba yun? Oo. Kapag yan sa Biwilsi. Ituloy mo lang kasi. Nakabili na ako ng silid. Bakit wala sa center? Wala yung Biwilsi. Yung Hindi, yung ano, silin. wala, multivitamins. Pwede ba yan multivitamins si partner sa silid? Oo, multivitamins yan. Vitamins at saka multivitamins. Mukhang may assignment na naman. Kita ko. Alam mo na, agaw. Ayan o. Nasa message request. Ayun, accept ko na. Yan, nag-reply na ako. Bye na po. Bye guys. Bye Ma'am Laro. Try ko ulit mamaya mag-live. Mag-ano muna lunch. Bye. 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 Bye-bye.
Maya ko nang basahin. Okay po, bye-bye. Ingat po.